Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabaleng halika na, sa bright light sumama. Isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, Bright FM. Friends tayo, sa 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, 91.9 Bright FM 91.9. Bright FM. Friends tayo. Mula pa pagkabata, Panginooy iyong tanglaw, kasama sa ligaya, luha at saya, o Carlo. Tunay kang huwaran sa mundo, sa landas ng kabanalan, na handog ng Diyos sa'yo. Makapiling sa tuwina ang Diyos na may lalang, ang tanging kahilingan ng iyong munting isipan, o Carlo. Hirap may iyong di alintana, pagkat pag-ibig ang nananaig sa puso mong dakila. Isama mo kami sa pagdadala sa mundo ng pag-ibig ng Diyos, at mapagligtas na mga gawa ni Kristo, sa tulong ng Espiritong gumagabay sa iyo. Beato Carlo, kami sama mo. Tunay sa iyong mga magulang, sa iyong mga kaibigan at mga kamag-aral, o Carlo. Nakita nila ang mukha ni Kristo sa iyong ngiti at salita ng pagbabago. Kandili mo kay Maria, inang katamis-tamisan, ay hindi nga nagmaliw, mga araw may dumaan, o Carlo. Kasama niya sa kaniyang luklukan, ipanalangin mo kami ngayon at kailanman. Isama mo sa pagdadala sa mundo ng pag-ibig ng Diyos, at mapagligtas na mga gawa ni Kristo, sa tulong ng Espiritong gumagabay sa iyo. Beato Carlo, isama mo
sa pagdadala sa mundo ng pag-ibig ng Diyos at mapagligtas na mga gawa ni Kristo sa tulong ng Espiritong gumagabay sa iyo. Beato Carlo, kami sama mo. Kami sama mo. Kami sama mo. Maya pa, bengi po, kalagraming kakrosada. Malaos kayo po, kikikatang programang Inkrosada, Full of Grace. At ini pong programang iti, mga parikilya, para king malapit na pong anibersaryo, ning kikatampong diocese, ang yan may na pong archdiocese, king daratang December 11, 2023. At masaya tapong masaya, uling kaya betaya po, ing kikatampong metong karing peka, sikat dilim pari, kikatabong archdiocese. Maya pa, bengi po among. Maya pa bengi po among tok at maya pa bengi po karing egan-egan na pong manalbe at makaramdam king kikatamong programa. Kumusta kayo po? Among magpakilala kayo po. Ako po among Fiel pareha. Kasalukuyan pong kura paroko ning Santo Rosario Parish, Kenny pong Tinabang, Magalang, Pampanga. Ating kasalukuyang Assistant Director na po ng Social Communications ng Diocese po. Sabi ko po, magpakilala kayo po among ako. Dapat pala ako magpakilala, uling sikat na sikat si among. Ako po kasi, agyang kaya Begem Pari, imbalo ko po kaya Father TikTok, uling from the beginning kayo po makakilala. Among pila na kayo pong Banong Pari? Kaka 3 years ko po, anyang February 14. So Valentine's Day po, pre-pandemic ko po Feb 14, atina pong cases kanta, pero may hard lockdown after a month. So March 14, 13, 14. So, in experience ko po bilang meto nga pari, dinurutsangan po talaga pandemic period. Ito pong 3 years sa ito. So, pandemic experience, limited, Facebook Live, mass, tapos di takmuing interaction talaga, face-to-face ka rin tao. Pero thank God po, ngayon po among titanang opportunity, bang kanta karungutano rin kaya katamong parokyanos. Limited po yung time and space kanta, pero noon kayo pong may assign, among? Among niya ko po, deacon ko po, king Immaculate Conception Parish, king Balibago, Angeles City. Kaya bigay po yamong kiko ka rin. At anyang may ordain ko po, karin ko mo naman po, may assign. And after 2 years, nilipat na ako pong apundong king Santa Monica Parish, king Mexico. And after 2 months, 2 months po, nilipat na ako man po ng obispo, kini pong Santo Rosario Parish as parish priest po, ken Tinabang. Balo mo among potang, siyempre yung pandemic, alata ka gagawan, potang ka-scroll ko makayan, ikang muna akong akakit. Ay, among na naman ni. Makananong mag-start itang pamag-TikTok mo? How did it start? Makananong mo yun? Yaku among king tutunan yan, maramarinig ko. Wape, dito pinisipan ko sabi ko, potang akit me, may buksik lodo, tsaka kisulok. Tsaka umukeng sulok, introvert ko po talaga among. Pero, anya pong kasalukuyan na po ng pandemic, uling alam masyado pong gagawan kantay, tamo makalwal and all, ito pong metong ko pong pangunakan, sabi na, tito among try maining viral video keng TikTok. So, yapin po itang Wipe It Down Challenge. At balo dingan po rin makasubaybay po kan TikTok po ito. Yapin po itang first in-upload kong video. So, tinry kaya po, pero sabi ko, diyan keng twist. Imbis na manaliwa ko itsura or milalakomalan kasi medyo kaya po itang viral ito, inggewa ko, sabi ko, gawan tayong formative. Nalaran sa sulod na nimpari. So, ka-wipe down ko po keng salamin, tapos ka-up na, magkulay ang red the basement,
magkulay ang green, white, pink, blue, bala liturgical colors siya na ma-explain. So, as an introvert po among, kaya po pinablik mo muna dili kang TikTok. In-upload kaya kang personal account ko po kang Facebook. Kaya pong Facebook, mig-viral niya po ito. Minunaya pong mig-viral ka rin. So, anyang ikit ko na okay naman ding reception na ng tao, pinablik ko na po TikTok. At kapublic na po, mig-viral niya po ka rin. And then, kaya pong comment section, ababasa ako, uling kasalunsungan na po ng pandemya, manyadla pong prayers. Ating na, Father, please pray for the soul of my husband. He died with COVID. O kaya retang mga lako obra. Sana po magkaroon na po ako ng trabaho. Natanggal po kasi kami. Then pong madidepress, pauling ng pandemya, ang po yung isolation, during quarantine. At sulangan po kayong comment section dito. At karin po, kabang mga di ko, ikit ko po na, o teke mo gawan platforming TikTok. Bangka nito, mag-evangelize. At saka, ramdam da po rin tao na at yung pisamban during the pandemic. Anyang time pong ito, ala pa pong institution king church, ala pa pong pari or religious na at yung TikTok. So, ita mo pong mumuna na mag-evangelize po king TikTok na Catholic priest. So, the rest is istorya mong may mag-trending no ring videos tamu, deng tao very grateful na po king pisamban. Uling penamdaman da na kahit masakit ang biya niyang pandemya at suping pisamban at suping nga pong gina talaga. Kaya bera, pauli da po ring preaching tamu at reflections tamu po king TikTok. Initially, nanitang isip mong content para ka rin tao? Anya pong muna, mag-reply ko mo po. King TikTok po kasi, pwede kang mag-reply katang comment eh. So bala, lunto yung text box, king babo. Ito, mag-reply ko mo katang question da, o kaya katang anya random prayer. So ala pa talagang malino ka na ako. Kasi, I consider it kaya, aksidente mo nga tsuko king TikTok. So, ala pang malino para ka na ako. Until such time na after 6 months, mag-put up na akong segment na aldoldo sa subaybayan da po rin tao. Kanya po may bay kitang panalangin bago matulog, at suya po ka rin tang Bible verse daily, until may develop ya pong daily devotion. Na pag aldo-aldo, bibilangan da rin tao itang daily devotion. And the rationale behind daily devotion is to reclaim the Holy Scripture in Bible para ka rin Catholics. At itang may ganyo lang mamasa. Bible. Itang kayo, Father, wait, don't skip. Kapilan niya ito. Yapin na itabis sa mga luwaya pa. Actually po tang king TikTok kasi, you need to have crucial ya po itang 5 seconds king video mo king TikTok. Kasi is a past-facing app na kapag ket mo hook kitang mo muna mong sinabi, lampasan de. Swipe up de. So kaya may invento ya ka rin itang wait, don't skip. So then tao kanta, mahook lang at magstay la po king video. Karanya po mi pa ka nakitang wait, don't skip. So kapag akit ako po rin tao, ay si Father wait, don't skip. Father TikTok. Actually, tesaling plano ko, potang maginto ako, wait, don't skip ako. Potang mag-skip la. Papansinan mo ding audience tamo yan eh. Siyempre, kakatampi samban, we call them as faithful, mas goers, ding Catholic. Apansin mo, aliwala buri. Like, itang buri da raw. Da buri da mga plano. Kalupa mo, itang sabi mo nandin na nung nanong burida, yung BBM mo. Pero makanano ka mag-stick itang isipan mas effective? Kasi very challenging niya po, lalo na po yung TikTok is a Gen Z app. So, aliya man pin para kareng millennial just like my age para kareng Gen Z. So, I need to create something, content na mag-suit talaga king karelang ideology, king karelang buri, na without missing the point of our faith. Tang na ayaw masasakripisyo yung katuruan ng Santa Iglesia. Anyapin, pota pong gagawa kong content among pakaisipan kepa nung mabayad siyang doktrina ng pisamban, nung masakit siyang pakaintindihan na scripture passage, isipan ko makanano neng aintindihan ng halimbawa 9-year-old ini.
ning 10-year-old or ning 12 years old akatao ining sabyan ko. So I need to really go down ketang language ketang nung makanandeng agets. So kita pa mo pong content creation namong challenging masusubok. Siyempre, uling pares ka ng pari, puta kasing lalawin ko rin ang keka din ng dati pindon, wait, don't skip. Kaya ba't biglang ating devotional na prayer lang Daily devotion. Kasi mabibilib ko kaya kayo, pati artista, karing Instagram, at siyo kayo Siguro dito mismong prayer at that time, kailangan dalaking biyera In question ko mo, ati mo ritang devotional prayer reta, based laking ordo, based laketang akaking mong signs of the time, o based laketang emotion mo? Makanan lang, nung ka na mag-start ka reta. Well, kaya po itamong, first, base laking readings of the day. So, base laking ordo. So, either I will choose from the first reading, responsorial psalm, o kaya kitang gospel. So, patentado ya po it's the reading of the day. No? At the same time, ita pong reading sa ita, how can I connect with current events, current situation? At neng kaya po, nung nano rin yung pagdalanan ko, yung experience ko. So, it's a play of the three that you mentioned. Kaya maging relevant ya po king biya ko din, makapag-reflect ko, makapangadi ko, at karen pong manalbe. Para po ka rin manalbeta mo po makarandam. Itang ordo, among nanya kasi itang ordo nga ita, banta balode. Itang ordo po yapin tang balag guide king celebration of the day. No? Tsula po ka rin ding readings, first reading, second, gospel, nung naning celebration, nung ating piyesta, nanong kuling sulod mi, or nanong anniversary, season naning church, o ito po yung ordo. Bala order, para magka-order yung daily celebration making liturgy. Kaya rin nga luwabong tao, bala din misan tang potang mag-humilita, mamarandam tamo o kaya potang mag-post tamo. Kasi sabi natin nga mong lang din, detang lu, piyabiyabe nila, ordo, itang mismong order na po ng misa, celebration season, ng pisamba, ng church. Pangadwa, itang signs of the time. Kasi po ding readings tamo, lagi lang pong lagi lang sapul, kimbiyeda rin tao. At pangatlo, itang emotion, siyempre itang pagdala ng among, ang important tao siguro ang connect mo. So, itang lungoreta, abi-abela pala. Kaya pala, tambing kang ating audience, tambing kang ating impact ka rin tao. Although, ngayon ka itang impact kay tamo, kipa mag-aral mo, pila niya ka nung, dati minutes sale, pila niyang segundo na ka yan. Dati king TikTok po among, like seconds mo talaga. So, you need to finish 10 seconds. Very mabilis, very quick. So, kailangan apalog mo naman ka rin sabihan mo at buri mong pawaga ka rin tao. Pero ngayon po kasi king TikTok, king account ko po, mag-reach at tinako pong like 10 minutes hanggang 10 minutes Pero dito pong gagawin tamong video, as much as possible, malambat ng 5 minutes talaga. Super lambat na ito. Shorter videos tamo po, in focus tamo king social media, short form videos for evangelization. Potang mag-humili ka, mga tamo naman. King pag Sunday Mass ko po, 10 minutes naman po. 10 minutes, mamabot kong 10 minutes, makanta. Pero na mas effective ng TikTok kaya sakit ang pamagumili ito. Alibanta mabiyasa kaming pari, ikaming matwa. Actually po among, nung kakayan mo, dito po kasing sasabihin ko ng kailapin dito rin homily ko na kayan ko Expounded ko in the pulpit. Pero lagi ko pong pag nakakaring tawa mo na, Denny, sa upla mo bang makapag-reflect lang? Baka po tang mag-attend lang misa, at least dispose no po, karetang pamamasa. So ready na po ang simbalan na. So I encourage them to really go and attend physically the Eucharistic celebration. Yeah, kasi yung medyo close ka ng mga rin tao, at saka in Facebook open niya ka rin tao. Hindi kayo bigla lang mag-text, mag-comment din, hindi sisimba. Among ba't yung sa misa namin, ang haba ng homily, 30 minutes, 45 minutes, sana. Siyempre natutulog na kami, nga na. Kaya ba't agad sabihan kanita, kahit si Pope Francis gusto, maiksi lang yung homily. Bala makanta mo naman, mas effective ito, mas makuyad, mas madatang. Kasi pinitang attention span na rin tao. Ngayon po talaga, let's be aware of it.
Alam ba po ang karing audience tamo po. Lalo na po karing anak, ne? At lalo na ngeni, din tao, busy lang. Ne? Hanggang Sunday po ngeni, magobrala rin tao and all. Time is very precious to the people. Well, of course, we will not sacrifice the value of the Mass. So, challenge siya po talaga kay Katambong Pari. How can we really, ito pong isummarize, without itang kakayan masayang itang value ating message na ng gospel po. So, imbis na sabihin mi po nga mong, pota balay po sabihin mi kaya kayo na mas maulagala pa rin TikTok o kaya rito pong mga bilis sa pangadi o kaya pamag-evangelize. Siyempre, yung misa pa mo rin highest form of course. prayer. O ini mo po talaga in signs of the time Opo. na ding tao, ing attention span, ang poding akwa talalob ding anak, kimpong paralan na mabilis na kalupa na po rin gagawan tamo. Kasi pintambing yang sa pulking pusuda. Lalo na po tang father niya misan, o di maghugot-hugot ko na. Kaya ba to ning mag-TikTok ko? Ikan bigla akong, wait, don't skip mo. Ipagdarasal kita mo. Ot bala ning pari na rin. Ot bala ning pari ini panandaman ko ako. Yapin tingaman nun muna. Pero siyempre, technically, minisip kami naman, lalo na kaming pari. O kaya pati rin manal beke ka. Makanano ka mag-shoot, ikan dile. Interesting question namong. Actually po, ining apostolate ko po keng social media, gagawin kaya po yung pundiling. So, siguro po, may sanay na ako mo po. I began kempong TikTok 2020. So, 2023 na ngayon. So, for 3 years po, may gina pong habit ka na ako. Look bang gawang content, manalangin, mag-reflect, tapos i-shoot kaya pong daily ko. So, iset ko po yung camera, tapos yako din sa jack yung sarili ko, ring gamit, yung mic and all. Tapos, sabihan ko na sa sarili ko kanta, cut. Banta po na pong i-edit ke, ating kong cue, ne? Kasi po yako rin pong mag-edit. Ika nga. Videos. Tapos yako rin po mag-post. Kaling videos. So, Ika na mo, ako balong gawa yan. Siguro makanya ning sabihan na rin pare na. Pero, ikang mag-shot sarili mo, patiking lights na, content, mag-edit, kaya ba't di ka pa mag-upload? Ay, ka nga. opo. Kaya, Igagawan kaya po iniyamong bengi. Kasi ita po nga ba ko for parish siyang po ita. Parish schedule, karang invitations and all. Tapos itang pangabengi, mas buri kaya po yung bengi kasi emangye. Emangye, so tahimik, makapag-shoot ko pong masalese. So I just need to extend and give extra effort and time for this kind of ministry. ati mo itang pamangadi, agyang siyempre, aliwaliwala content, aliwaliwala pa mo rin message ka rin tao, kasasawa ka nita. O kabisa manaliwa forte, makanta. Ali naman. Keng po kasing TikTok, atin lang ako sa na niche. Ne? So every content creator, kilala la at pupunta lang ding account for certain content. Ako po, bala, may categorize ko for motivational and educational keng TikTok mismo. Ne? So, pota pong they need prayer, they visit the account. So, if they need the motivation at saka sharing of the Word of God, they visit my account. So, bala, may kita mo pong kilala, kentang makantang niche, kentang antitang aspeto. So, yapin po ito. So, yako po naman po yan, ako po mahilig tumerak. Kaya hindi ko tadarak TikTok. Wala ko, tinerak na ka. Tinerak kanta. Nung tumerak mo, kaya mo among sign language. Sign language mo. Pareho lang pong kaluete rin bitis ko. So, alwen nyo po ito nakatabo babalo ka nga mong. Yan ang gagawa, yan pang mag-upload. Siyempre, balong po itang king policy na yung TikTok. Ing kutang kong yan kaya ka. Siyempre, at niya pong karakal followers Pilan na pa? 7? 10 million? Pilan? Alin lang po. King TikTok atin tampong 2.8 million. King Facebook po atin tam page atin tamong 1.3 or 1.5 million followers. Pero ring mag-watch, kanta more than pakanta na. Dito pong mag-watch, ila po, marakal na po reta. At mo karing gewa mo na hanggang Nukor Lamiras.
more than 10 million nata. Kasi tametong kanta 7 eh. opo, more than More than kasi pwede daw ulit-ulit. Na? Ulit-ulit. Ingkutan kong yan kaya ka. Siyempre, this is how we evangelize people. At sasabihin pinandin, milyari mo ini yung alatang balonggawan, kayayari yung pampari. Kapin na. Siyempre, balok po itang feeling itang kayayari yung pampari, itang kalupad rin nga nakapari yan you see them everywhere, na? Igugumguman dala. Kaya ba't nakaka-enthusiastic, magmisa, energetic, inspired, nakakarawulsab yan. Kaya ba't may kulong kayo, na? Kaya ba't pala, yapin pala itong medium pwede mong luban, na? Actually, interesting nga banggit niya po yan. No? So, siyempre po, patang bayo kang ordain, mapahali ka eh. You are burning, excited for the mission. Kitnan kaya po nga pong ginuling, mig-lockdown. Itang excitement, kung mata sa yan, mig-down talaga. Kitnan kay Lord, at makanti naman po timing, ingka na akong panga-ordain at excited kung pamuntalan ko rin tao, magmisa, to administer the sacraments, maminyag, mag-bless and all. Pero, aliwayang milyari. So, in my prayer, among, kitnan ke, naning buri mong gawan ko. Naning paggawa mo ka na ako. At all of a sudden, and ako aware, bigla yung lintopin ng social media evangelization. So, eko man kaya be physically, pero ita pong disappointment ko, may turn into grace po. Megiyang grasya na abayan ko pamurin kay ngaliwang paralan po. O, siyempre, ingkay kasi, lalo na katamong Catholic, itampari, we are so conservative, na minsan confine tamo mo po kitang medium tamo, ing pulpito, ing mic, ni kayo lulwal tapa mo rin, mag-street mass tamo, kung tatakayo lalong lugar, pero confine tapa mo rin ka rin. Pero oy ni na paling bayong paralan to evangelize people. Ing question ko rin namong, total, dakal na ka-followers, dakal na ma-inspire kaya ka, itang mag-level up, like to teach more about the Word of God, to teach more about our faith, lulub naging isip mo ita. Actually, kaya pong content na gagawan tamang yan, incorporated no po reto. So, I'm trying to look at things nung makanano kayong apalubngan, ita pintan teachings tamo, ing amano ni nga pong ginu, ang po yung karansan daring tao, kitang single video. Ita pintan daily devotion akatam. At kita pong mag-level up and all, dito po pagplanuhan la pa po. Itang future plans. Future plans. Atin. Atin po. Atin. Pwede tanang sabyan, nalipa. Pangadyan tala pa po. Siguro lipa mo po. Banta, albenta kang pasibayo. Kaya banta, magka-part 2 tamo pa kanyan, Father. Part 2 tamo. Siyempre, ito po yung biyen ng among, naging po social media. Banta, maging clear mo ka rin tao. Nalang po rin ang medyo maluluban nyo king social media. Atin tamo po king TikTok as our main platform, king Facebook page, Instagram, Twitter, at magumpisa tamo po ngayon king YouTube. So just search Father Fiel Pareha. At yun lang data. Apo. Data, at ila pong verified accounts la po reta. So akit yun na legit accounts na. Ngayon naman, fathers, abangkit mo na nandin sabi mo, mag-shoot ka, bengi. Kasi isipan ko, anti mo po gagawan mi pong inkrusada na. Talagang paningit yung schedule. Ningkay, ayusan mo talaga yung schedule mo. Ningkay talaga, lalo na po pong may kapag-appointment na aking pari, kaya ba't bigla kating mete, bigla kating blessing. Ningkay po ting importante, kailangan mo maglanya. Ningkay, papagsabihan mo rin alawang pari. Pero siyempre, in short, busy mbiyan ng pari. Masasacrifice naman tam pastoral life mo. In pastoral life ko po among, as a parish priest po kening Tinabang, gagawan ko nga po itang whole morning dedicated ya po keng parokya. Anya in-schedule ko na po talaga, inari ko na keng loob ko na bengi kung magkay. I consider my social media evangelization as extra to my mission na entrusted to me. So, sabi ko, naman po masasacrifice
uling ABBA. And one of the projects na penabili na talaga nga pong dong is to really reach out to the peripheries, to the poor. At masaya po na to meet the parishioners face-to-face. Mag-house to house, maglanya, makikipagkwentuhan. During weekdays, gagawan mi po kaning parokya. Among, huling sikat na ka na. O di sapakin pisamban mo, walang magmisa ka. Actually po, potang mangot ang lapong address ko, I don't give my address. Karing kay. Because my priority talaga are my parishioners. I try to reach out to them, visit them, at ila po talaga, retang priority kung buri kong mibalik nung pasibayo. Kaning parish tamo po. Then kaya po ating mipapaliling followers from other places, we welcome them also. They are very much welcome here. Pero itapin po, malino ka na ako na ing priority ko po, retang kawan, penibala na po ka na ako ning diocese, ning isya. Isipan ko po kasi itang bala ko, uling siyempre, atindar ng kimbieta mo na itaman ready na, pero iting maging calling tamo, isipan ko itang potamila ko nakakitang direksyon. Kaya I'd like to ask, itang ati mo ngayon aluban may social media pa mag-evangelize, datang panlalawe mo, perspective mo, ti mo, anyang may ordain ka, hanggang ngayon king pangapari, same thing la pa mo rin. Same la pa naman. Same la pa po. Malino, if you know your priority, if you know the heart of your mission as a diocesan priest, kening diocese, nung bibiyayan na reta, liko or kay, ito, although daw po panga di ko hingapang gino, the faithfulness to the assignment that was given to me, kaya ni pong tinabang. Anti mo sigurado mangutang la kanyan din, uling dimakran naman pong manalbig katam. Ayag ka da kapakilalam kwayan, makanyan. Of course. Ba- Kaya po, then projects mo po ngayon, just to share a bit, service for the poor, makirungot, makipangan, makipagkape, kasi dakal mais po keni, dakalat po keni, dakal marangle, nang kaya akit tsoko po at tsoko mo po ka. Na akit tsoko mo po kayong dalan. So, that's really, ita pong panabili na po talagang Pope Francis to smell like the sheep, no? The shepherd must smell like the sheep. And be with the people, Church ordinary of the people. Poor, panagkat na ning kiratamong obispo din, kiratamon. Siyempre, anti mo ako, ahead kung bagya kaya ka, anti mo kayo, ilang magkasakit kaya ka, noon na kaya sign. Hanggang no ka rin na ako, well, I will accept it, I'll embrace it po. O kasi po, siguro yung mag-mission mo kantay, yung mismong lugar, yung pakilala mo ka rin tao, na. Kasi, anti mo po yung tinabang, ingawas biging tinabang dati, tinabang, ang dulo ng Pampanga. Pero alden nyo po may kilala po yung tinabang yan, sasabihan ka nga mong. Anti mo yung tinabang, yung po kasing tinabang, kasiping na nining Tarlac. Na. Ating kang sakop Conception. malapit naging Tarlac na. Boundary conception po, yung nabaling barangay na Pilala rin sakop mo kay Niyamo. Anam po. Anam plus community in Tipco, so bali pitula po. So atlo po king Magalang, atlo po kining Mabalacat area. Kasi bupot ang kakitaya mong king TikTok, king social media, bala mo mamahali na ka mo kasi mga tabi maging impression na rin tao. Pero albenyo po, tsuya po king tinabang. Ne po? At tsuya po king metong peri-peri na ning Pampanga, dulo ng Pampanga. Kasi may assign ko rin kanya. As a seminarian, isipan ko niya muna kami assign kanya. Makananduguya mo, kaya malungkot. Pero ikit ko, you still do itang king pamag-TikTok, king daily devotion mo. Kasi follow da ka naman. So, alam mo lang pa, magbayo karas ka rin Father. At Ala po. bala mo binayo na nakaling kasikatan mo. Dali po. So, itabi po, just like what I've said, extra yan po talaga. Yung social media ka na ako. And the priority really, ini pong assignment ko, ang parokyo. Makana mo nga babalance na mo, itang time mo, Kenny, kay ba sigurado natin ang invitation kayo na balong lugar. Atin po,
pag po ating mag-invite, kapag po halimbawa ating misa sa best schedule diocese or here, the priority is still the church. So, matiturn down na po. Pero, you know, the first calling, the obedience still is with my bishop eh. So, malino yan po kana ako na nung mangailangan na rin parokyanos ko, ila pong mumuna akong kayo, puntalan po. So ito po pala, kasi po, siyempre, ikami, agyang kalupad akong pari, dakal kasi po sikat ngayon king social media, Facebook, alwala-wala po medium gagawan. Siyempre, minsan albentala, you want to be inspired. Then kay, makarandam ka naman kinturuda. Kumbaga po, kalupatala ng palabie. They still live an ordinary life like us. Kaya mo po, ing masanting mo regalo kaya kayo among, itang grace na agamit ye, nung nano po itang medium kin panahon tamong yeni. Kaya, karing abeta mong pari, makana mo nga advice mo, lala karing anak, tungkol kin pa mag-evangelize. Lalo na karing anak, kapatid na pari, yan ko po marine. Tahimik ko mo po pari at suking lele usually. Pero anya pong inga pong Ginoo, may miyayang bala hint that I can do it. Balalin nele ko na po yung sarili ko and then just allow the Lord to inspire me and to give the Holy Spirit. Basta tika cellphone makapag-evangelize ka. Dakal tamo po kaya beking diocese na talaga naman they give their self. Among Joel Gatos, then pong anjang alipuan na kapari, we have Quarant Talks, di Apong Sol, Apong Bogs, Apong Eugene, atin tamo rin pong Father Farmer, Apong Aris Maniago, ita aliwane man pong mission, at yaliwa pa po, we can be evangelizer king social media nung no ka rin ka at nung nano rin ng hagyo mong abye. Aliway tang halimbawa magaling ka pa aking equipments and all. Our equipment really is the word of the Lord and the inspiration of the Holy Spirit talaga. If you have those, give it a try. Sa bagay, di sa may payapong Pax, Monsignor Lanza. Seminarista Seminarista ako po kanta. po. Seminarista ako pari na kayo. Opo. Owari, Seminarista. lagi nang sabihan nga ta, bloom where you are planted, Dana. So, nung nano itang makaparikil ka, nung nukar na kayo yung ningapong Ginoo, at nung naitang karisi mayatyo ka, dapat i-maximize tamo. Yep. So hanggang ali po king social media actually, nung no ka rin ka masayang gagawan, the passion that you have, then follow the lead of the Holy Spirit. Kasi po tang meya mo, bala mo luwaman po itang kakay mong TikTok, kasi po tang recollection, retreat, may manakakit at kita ng sulok. Kaya, ko pina-imagine, at kabud na kalulwal king Facebook, ang po king cellphone. Sikan loob mo talaga. Sikan loob. Kaya, ikot ang kaya among. Nano pa itang Emi Balo tungkol kaya ka? Mumuna personal. Personal. Nano ba? Kaya na kanya nini, bala mo, lights on, lights off na kanya ng kasabihan ta. Yako po, tahimik ko mo talagang tao. So, kayong social media, mapalyaring ding makafollow po, balada itang, ako marama rin but in person, I'm really shy. Shy type. Marama rin ito po, balo yun na pong yan kadwa po, I enjoy silence po talaga yan. Silence. Para ka na ako, metong yung karing coping kaya ko ito. Lalo na po tang mapagal, nakalgagawan, kalumpanan yan, I need to reflect karing daily readings, I need silence. Tapos po, yako po, mahilig ko pong king sports, pero yako po mag-basketball and all. For healthy purposes, kailangan niya po, lalo na po yung biyata mo pong pari mo, mamulay, yan, mag-walking, and just enjoying the scenery, o yan po, kapangan ko po yung makanya na bagay. Pati mo ka rin busy pari, kalupa mo, how do you find time to rest? Atin pa?
Well, nano pong res? Ay, ang res. Yan ko po, honestly speaking po, may sanay po yung katawan ko. But I know, pulan ko po yun po, itong mikidad na ako, ne? Kaya mag-minor ko pong bagya. Uling mag-tape ko po pag bengi eh. Late ko pong matutod. Tapos, I need to wake up really early in the morning. Siyempre, mag-morning prayer and all, mag-exercise, tapos Hindi ka pa misa. and liturgical celebrations. So, babalansi kaya po yung time. But I need to have siesta. Matutod kaya pong kaugtuan po. At syempre, amo ang buridari nga balo. Potang syempre itang devotional prayer mo, at then ang messages mo, you picture always a very strong person, a very strong priest. Pero syempre, we are also human. Noon ka kukuha ang strength mo as a priest, as a human. Siyempre dadalan tayo naman kapag subukan. Ating ka support system mo. Atin po, atin kung number one dili po yung mako. Na mother po, andyang, hello po ma, andyang alay po kayo ng Pilipinas, siyo po Canada ngayon ni potang may pag-video call kami, so may pagkwento about nanong malilyari ka na ako, nanong panamdaman ko. It really helps me to gain strength anew. Yan. Tsaka po rin kakalaguran din kabatsa pari, poto pong Nino din ka batch mo pariya mo? among Jerome Roque po, among Benjamin, ang po po'y ingke kaming Golden Boy, among Edgar. Yeah. So, dan po rin kabatch ko po. Ano yung pinaka mumunang critics din? Then kayo po, ila pong number one bashers, Bashers po. mo lang. And supporters. Ita, abang yung meron basher, makanalo mong tatanggapan din. Ating mo rin mag-bash ka ha? Anya pong magumpisa ko po, atin po. Well, dahil mong bashers sa rin, they come from another belief. So, ko lang po pa kay Kai. If I need to respond to their comments, I respond just to educate, not to shame people. So, kapag kailangan mag-reply. Pero kapag kailangan, no need. So, ito po. In how do I deal with bashers? Pero ngayon naman po, wala naman po. Niya pong magumpisa ako po keng TikTok. Kasi ala po sana Wow. Siyempre Basta kami, lalo na yung conservative tamo bilang Catholic, bilang priest, kaya ba't atsuka ka rin. Pero in fairness naman po nga mong, di nga, mulang-mulang na itang Aligo po. joke, just to get attention. Aligo po agawa ito. Pero ayaw maisip ita. Aligo po. For clout, ada po, na term de po rin kaya. For clout. Clout. Ang po itang sustain mo itang kikangkay, popularity, maisip itang ni kay Gawa kang eksena. extena, banta mapansin ka mo, alam manda. Ali po. Enough na po ka na akong gagawan kong daily mag-preach. So, consistent, nakampong committed, nakakitang gagawa mo ngayon tanin. Apo. At karinda ka aluguran ding tao. Thank you po karing susuporta kay nga mano ni nga pong ginawa. Magbalik tamo po, king ikatamong programang Inkrusada. Later on, mas nakaltapa po abalo tungkol kang among fiel. O Jesus, sa ami pa ako king krus, pauli ning lugod mo king tao, at bunga ning pamanupad mo king kaburyan ning iba, at dinan sikanan ning banalay espiritu. Adwan mikera ing pakirandaman mo ing panalangin mi, ding taong maniga po, at manyawad kapaldanan keka, ababan sa gandang Santo Cristo del Perdon, i karidad. Adwan mi iti, king lagyu mo, king kapamilataning banalay espiritu. Amen. O Induming Maria, panekang sa slag karindaralanan mi, antimong metong awaga ning kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala mila ring sarili mi keka, o kabulasan ding masakit. King Cruz may kirakeka, king kasakitan ng Jesus, at pepanatilyan mong matatag, ing kasalpantayanan mo. Ika, Birhen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi, at apipihumi ing ibiyemuiti, bangkanita,
Antimo ka rin king kana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magpiesta kay batniting panahon ning kapagsubukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburyaning ipa, at gawan mi ing amanwanang Jesus ke kami, aminako king sarili no, karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, bang adala na kami, king kapamilataning krus, king tula, ning pangasubling mebi. Amen. Wait, don't skip. Magbalik na mo po ngayon king katamong programa in 75 years full of grace. May lito na kaya mo? Ay, sorry po. Wala saya ko pong Bota ko na miya pa yung programa ko. hosting. Ay, lipo kayo po. Yabong, iya po bubulad ng ka hanggang ngayon yabong. Bali po, pota kargalong pari, nakadaldal. Pero kaya mga patahimik ko po, kasi po talagang innately ng katahimikan kabudya maili. Abanggit siyo po lang din namong itang introvert kayo. Pero syempre po yan, you are being invited. Pati Araneta Coliseum. Karing big places. Karing pong dakala events, celebrations. Makarami po nga overcome ita. Actually po, Meggy, yung healing process din ka na ako ito eh. At maragulang sao po ka na aking ministry ko. Tang marap ka rin dakala tao. At it really takes courage to prepare yourself, to face thousands of people watching you. At it became really a healing for me as an introvert. So, ito po. Big help ya po ka na kita. Iya ko kasi mo, hanggang yung makutang. Marama rin ako naman. Malata. Teacher ko kasi in theater arts. Yeah. So, tikong background in theater. So, ako, ingisipan ko lagi mga kanyan. Itang before ko magmisa dati, before ko mag-homily, lalo na po tang anak ang pari, di ba? Doon nakatamang bubuli. Pero madalas ka mag-homily. Kaya ba't atsula ring mata sa posisyon, matompari. Ako lagi kong isipan dati to overcome it, itang inhale, exhale. Lagi da. Kaya ba po may invite ko, most of the time, man wala ko mo rin kitang dapat you must be wearing red. Makanta ko Ang po dapat mabanglo ka. Makanta ko style. Pero ikitang, mga mo overcome it itang talagang pangadi mo. Kaya po, ito yung pong technicals. Ali kasi, Father, karakaldan tao Kaya ba't nakakarakamera? Yung masisilo ka rin spotlight. Munang dili among preparation talaga. For me to gain confidence, dapat balo ko yung sabyan ko. So I need really to prepare Content mo rin niya mo, content. Content, prepare mo yung content na sabyan mo. Tapos, ito in prayers. Pero itang maragula, kaya ka rin talaga itang sika ng loob mo talaga. Lakas loob na yan. Lakas loob. Kapal na mukha. Kapal Kamukha na ni mukha. Father Tok. Tahimik yan po kasi yamong, pero value po ng Karakal Awards. O di mag-stock ko po yung karalang page. Atin mo, di na mo pong meaning din yun Atin po kayo niya na Catholic Social Media Awards 2022. Social Media Influencer. Nanya po ito mo? Unang dili po pa, salamat ko po kay CBCP, ang po king Youth Pinoy, bubuo po kaning award-giving bodies, Areni. Ito po, may award tamo po as the male influencer, preacher, evangelist king Catholic Social Media Awards. Kakayari pa mo po yung awarding ngayon. Ninong kaya be mo nominee sa mo? Sikat langan po. Oo. And idol ko langan po. Number one na po ken. Siyempre, Bo Sanchez at Chuya po. Father Dave Concepcion, Father Fidel Raura, and our very own masipag Father Joel. naman, Father Joel po. Ila pong kayabe ko. Okay, but, slow clap para nga mo. Actually Yang- po, ila po rin expect ko talaga. Makatula po, just to give a background of this. Ako po balo, pero ako po itang taong ako po rin na dede ng award or praise and all.
Kaya pimpuan niyang mag-email na po ka na ako. Ko po reply. Alam mo, eto to o ka mga paniwala? Ko po, bala sabi ko ay, ako need naman to be recognized. Well, of course, I am very thankful that they appreciate the efforts that we exert in our social media proclamation. Kaya siguro, Among, that is what the people need talaga, prayer na. Kasi itanggi ka ng kasimple mo prayer mo na. O iting kailangan din tao. Kaya sana continue doing it. Among. Thank you po. Aside kaning Catholic Social Media Awards, ating pametong itang CBCP, kayong mass media naman, higit kayo mo rin tayo. I'll benda ka. Yapi na ita mismo yun Nyapi na po yan. O itang TikTok Award. Makatulad po yung award ko, eka po expect. King TikTok po, first ever TikTok award. In-award na katamo pong kay Rising Star Award. Artista. Most promising nakanta niya mo. Artistala po rin kaya betang po ka rin. Artista. Artistala po rin kaya pong may nominate. Pero pagtakan ko po talaga bakit itang award, mira siya po kaya katamo. O ito, another indication na ding tao talagang agyang dakal pang sumikat, talagang pantunan da pa mo rin about faith. Kaya kailangan ta. Aside ka rin nga doon nga rin, tatimpahan mo. Pota, tahimik ka kasi, ka mambubulad. Nakapalang ka ng awards. As much as possible po kasi, kula po rin kay... ito pong pangatlo, kanya naman pong TikTok, ito pong Most Popular Educational Content Creator Award. Karakalda pala, Among. Nga mambubulad. Ngayon niya, Among, syempre po, sikat ka niya, Among. Ing medong dangkotang ding tao, nakapakingwang kaya. Advertiser ka ng products. Lalo na, very white ka, Among. Sikat na sikat. Ala, o i-avoid mo. Atin po actually, dakal pong mag-message, mag-email, products, tapos maging brand ambassador, and even to appear in a reality show, Eyamo International, pero tinurn down ko lang po. Talaga? Ay, siguro nga ako, grab ko lang. Tanong malibre ko sabon pong toothpaste for... Ngayon po sa panahon taong ngayon kare manal be pong makarandam. Siyempre, di nga ting kaedad ko, itang brand ambassador, yung mo sabihin itang product na mo. Product. Bala mo, mag-model kang shampoo, toothpaste. Siyempre, nung mahala na mo, ala. Atin mo rin sigurado na. Atin po. Atin, apparel, then mga nun po. Atin po. O timoting ka pa, mong banta sana kasayis na ka pa mo bitis. Pwede mo kong param. Makanta. So, talagang makafocus ka mo kita mission na. Opo. Tsaka kaya ko na rin po na bantay ko rin po matempt din to enter those kind of another world ya po kasi tayo. Isipan ko po nung mag-iisa na ako po oras kening mission ko po kening parish, ang po kening social media. Another time yung effort yan naman po kasi tayo. So, wala na rin pong time. Kaya pala mo manatigang grounded na kasi ito yung impression mo, siyempre bilang kapatid na pari, ka mambubulad pero sikat ka with your many followers, many views. Kaya isipan maging pamanahimik mo, you are already someone, lalo na po, yung TikTok, balami po, hindi ko kwalta kayo yung makanta. Alam pong pera TikTok. Makanta. Ako po monetize. Takal mo sasabi, you have 2 million, more than 2 million Balami followers. mo, 2 million viewers, 2 million pesos. Ali po makanta. So, kayong TikTok Philippines po, aliya po monetize. So, rin pong videos gagawin ko rin, alila po monetize. Eko po manakitan din kayong TikTok. Then pong creators po kayong TikTok manakitan la through promotion, i-advertise mo la. At ngayon po itang bayong affiliate. Mag-affiliate ka, magtinda ka, gawa kang video about the product. May ka-commission ka. Pero eko po gawa. Pero mo, makafocus siya talaga solely for evangelizing. Po. Most especially about what the people need. And that is number 1, prayer. Opo. Kaya pala yamong grounded siya. Kasi sa bagay pa naman, isipan ko po, albe mo yan yamong, buti namin utang ko kaya ka na. Kasi ating kang nito nga pangadi, 10 million views. Balak mo, 10 million views is
10 million pesos. How I wish mo. Na paggawa ko na sana yung pasam. Doing those. Kay batamong, kutang mo nung kaya kita metong mong marakala views. King metong ay artista, o sikat siya naman mag-TikTok, kang Gardo Versos. kailangan talaga yung prayer na eh. Kinaya na ka, kaya nakakitang prayer na minsan. Yan yamong, considering, baloy po makapagbilib la, ang po yamong, considering they are not monetized, gagawa na, pero at no pong karakal project for the poor. Among, can you share them to our listeners and viewers? Siguro po, metong karing something to be proud of kening community naning Tinabang Parish po. Yapin po itang pamisan metong da po ring each members of the community to really reach out with our brothers and sisters who are in need. Halimbawa po, mayari po itang first wave, pintalan mi lang ang pureng elderly, ang pureng sick. House to house siya po ita, among whole day, makirungot ka kareng mangatwa, bibisitan mula. So it was a really inspiring and fulfilling mission. Tapos po, dito pong street masses at chulangan po rin. Lalo na po karetang area na Palasimba. At saka retang area tamo po na Malaut na nangkay abibisitan. Dito po midenan la pong panahon mo naman po. And ngayon po atin tampong ni-launch, yapin po itang Project KKK para naman po kareng malnourished children. Tsaka kareng anak out of school youth. Ngayon po, din katekistata mo, medyo magkasakit la pong lungob ngayon mibalik king eskwela. Kasi nga, may modular la rin anak, tapos may online la. So medyo may ka din ng difficulty para ka rin katekista mo. So, ang gawa mi po ngayon, we launched Project Kapasnawan, Katawan at Kaladwa. Atin yung feeding ito, consistent feeding. Tapos po, karin la po matuturuing faith. So we make our chapels satellites of faith para po karing anak. Ito po, may pasnoya katawan ang pong kaladwa. They are being monitored po. Lawin niyo niyamong na po. Maya po oras sa among kasi po isipan tamo oling popular ka among balami mo itang king pamanahimik mo, you were already eaten up by your popularity, balak makanyan. Pero albenyo po, king gulot na pala nita, we have this very simple priest, kay ba't po he has a heart for the poor, at grounded niya po kasi malililiking kasikata na uling up to now, at siya pamuring po kitang pamangadi para ring tao. At why do you need to give up all these things, hamong? Like kita pong maging ambassador, maging invite na kang maging karitang aliwaliwang ekonobalding terms hamong. Kasi you have a different language today, ne? Kaya why do you need to give up this pero manatili ka pamuring kitang simple life? In principle ko po talaga is to really know the priority and to be faithful kitang mandate na binyan na po kapaning Santa Iglesia. So ito. And at the end of the day, itang prayer po to meet the Lord, to be accountable to Him. Kaya ito pong penibala na kanako with this particular jurisdiction, parokyo. Kunwari mo, akong director mo na, akong content creator, talent na naka mo. Number one, greet mula dinggihang followers, ang po nung nakapaakit ki social media. Hello po sa lahat ng followers natin sa ating Facebook page, sa ating TikTok account, sa Twitter and Instagram. Just search Father Fiel Pareha sa mga hindi pa po nakafollow. And for those who are supporting us until now, maraming salamat po sa inyo. And we continue to pray for one another. Second, content among. Siyempre, pangadi mo kami kanyan. On the spot nga po ini, makanya po kagaling yamong. Kasi ding manalbetayin, burida raw. Eda burida prepare, burida anything goes. Pero content-wise, siyempre, nakatapabrening nga pong gito. Ini yamong, pangadi mo kami para for the last part na nagkakataang palabas. Sige po. So,
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, kami po ay nagpapasalamat at nagpupuri sa iyong ngalan. Sa mga biyayang ipinagkakalob po ninyo, maraming salamat po. Sa mga panahon na kami po ay nalihis ng landas at nagkasala, humihingi po kami ng kapatawaran sa inyo. Patuloy niyo po kaming gabayan, bendisyonan at ipagkaloob kung anuman ang aming pangangailangan. Pagalingin niyo po, Panginoon, lahat ng mga may sakit, ang mga taong nangangailangan ng kalinga sa kasalukuyan, ang mga may hirap, ang mga taong nasadlak sa pagdurusa, kayo na po ang bahala sa kanila. At pinagdarasal din po namin lahat ng mga sumusubaybay sa programang ito, naway pagpalain niyo po sila, kasama po ng panalangin ng mahal na Birheng Maria, Virgen de los Remedios. Lahat ng ito ay hinihiling namin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen, Among. Thank you very much. So, bali po, o yun na po yung bayong evangelization. Nung nukar na kayo yung nga pong ginukarin ka, tumubo ka, mamulaklak ka, at etamo kalingwan nung nukar tameyaos. Amen. Among. So, ini po yung bayong paralin pamanuro, at sana po kapamilita ng among, dakalya pa po tagkilatao, dakalya pa po apagbalikan kasalpantayanan, at dakalya pa sana apapatatag kasalpantayanan. Amen. Kaya dakal salamat among. Ini po yung kakatang programang Incrusada, 75 years full of grace. Kinlagyo na po ng kakatang Arsobispo, iapong dong, kaya tabi na po ding social media na po ng Carmelite Media ni Nuestra Señora del Carmen. Ini po yung Father Talk at ini po At ako naman po si Father Fiel Pareha. Huwag kakalimutan, preach the good news, one TikTok video at a time. Don't Skip. Wait, don't skip. Viva Santo Cristo del Perdon, Viva Virgen de los Remedios, luwid kayo, kaluguran ming kakrusada. Maya pabingi po kay kayungan. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM, 91.9 Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, friends tayo, enjoy bright, friends tayo, Bright FM, friends tayo, sa 91.9, friends tayo, 91.9, Bright FM, 91.9, friends tayo, 91.9, Bright FM, 91.9, Bright FM, friends tayo.